Ohayou gozaimasu minasan. For today's vlog is I want to share to you kung paano ka na-achieve ang hair color na to. How you like? Guys, after 30 minutes, nababad. Ito na siya ngayon. Hindi siya totally na bleach. Kasi may part pa din siya na medyo dark. So, yan. Ngayon, lalagyan ko na siya ng bremod silver gray. And then, syempre, kailangan mo ng solution na 6% lang. Kasi sabi sa akin sa Hertalesa, 12% yung nilalagay sa bleach and then 6% paglalagay mo siya sa hair color. Ayun. Tapos, ayun nga, nag-shampoo ako ng Head and Shoulder and then nag-shampoo pa ako ng purple shampoo para talagang lumabas yung tingkad ng color ng bleach. So, ito na nga, lalagyan ko na siya ng silver gray. So, yun nga guys, kailangan, remind ko lang din kayo na kapag mag-hair color kayo is kailangan hindi kayo nag-conditioner and para kakapit talaga yung hair color para ano lang siya, wala siyang halong conditioner kasi pag may halong conditioner, hindi kakapit yung pangkulay. And also, use a black shirt para din protection nyo na din kasi kapag kumamit kayo ng mga light colors na t-shirts is syempre mamamantsahan or mahirapan kayong labhan. And then, okay lang din kung yung mga hindi nyo na talagang ginagamit tsaka yung madaling labhan, na madaling Ito, I'm using jersey t-shirt kaya I know na madali naman tong matanggalan ng hair color in case na kumapit talaga. Na akong user ng bremod. So, every December talaga is nagko-color ako. And minsan trip ko mag-ombre, mag-color ng red or blonde. So, yun talaga pag every December nagko-color ako ng hair ko or every 3 to 4 months. So, since then, eto na talaga siya, bremod user na talaga ako. Kasi super ganda ng color niya. Tsaka nag-i-stay. Sana all nag-i-stay, diba?
So, ayan. Lalagay ko na siya, guys. Let's start. Ayan, wait na lang again ng another 30 minutes. And pinag-iisipan ko kung gagayahin ko tong look na to. Kasi meron akong nabiling kulay pink para mag-ombre ako. So iniisip ko rin if I will get this look na lang para silver gray na lang talaga siya. Or kung ano man ang maging outcome nito. Pero let's see kung mag-ombre ako or silver gray lang talaga. Hi guys! Eto na siya. Yung outcome ng bremod silver gray na ginamit ko for my hair. So, hindi siya actually silver gray. Hindi ko rin alam kung bakit hindi ganun ang kinalabasan. Pero, nagustuhan ko naman yung outcome niya. So, sa mga nagbabalak na mag-DIY ng buhok is expectation versus reality pa rin talaga. So, siguro kaya lang talaga hindi siya nag-silver gray kasi yung bleach ko is hindi talaga yung talagang wash out yung buhok mo. Siguro I'll stick with this hair color na lang. Hindi ko muna gagamitin yung nabili kong pink na pang ombre ko sana. Kasi I like it. I love it actually. And ayan siya. Parang mistisa lang tuloy yung pink. Maganda siya. Maganda yung outcome. Parang pag nasa liwanag siya is parang nagi-gray-gray din naman siya or something greenish-gray ganun. So, after ko mag-shampoo, nag-purple shampoo ako and then nilagyan ko siya ng hair keratin treatment. So, hindi dry ang hair ko, malambot and syempre mabango. Ayan. So, ayan guys, thank you for watching. Sana ay nagustuhan niyo ang video ko na to. And guys, don't forget to hit like and comment guys. Comment kayo dyan sa baba para naman ay mabasa ko ang mga suggestions and opinions ninyo. And also, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to hit like and subscribe na rin. And also, hit the notification bell para maging updated ka sa mga future vlogs ko. See you on my next vlog. Ciao!
ししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリーム小